Yun, yung isa dun. Game! Kahit sino! Yung naka-black o kaya naka-white, kahit sino sa kanila, game! Ay, dito tayo. Ay, nagpasa din ako sa iba. Try natin dito. Try natin dito. Sige, try natin dito. Dito ba dyan? Hindi siya bantay. Huwag di rin pantay dyan, huwag dyan. Nahilo ako kanina dyan. Nahilo daw siya. Nahilo daw siya. Eh dito kasi nawawala yung shuttle eh. Sige, mix tayo. Sige, mix tayo. Mama! Game! Ano lang po kami? Game na! Pang ano lang. Saga kayo ni Les. Jay. Baka kasama ko. Tara, sir. Ako? Kahit sino sa inyo. Game. Hindi kasi, nagtataka ko, hindi Oo nga, sir. How? Hindi magkakilala, iba talaga. Galing ah, nag-mix di mo kakilala. Kahit sino. Hindi. Isa lang. Isa lang. Siya muna, siya muna. Siya muna, oh. Lo! Dapat double tayo. Sige, doon ka na. Kaya mo na, tanda ka na. Tanda ka, bigyan. Siya ka daw ba sa RT? Siya ka daw. Hindi mo pakilala. Hindi, magtataka siya ng tao. Kaya ako lang, bilis eh. Diba? Pero sa eBay yung paano yung last. Kilala yung peso. Kaya mo sila. Sa'yo? Pwede. Sa'yo. Magtatin din naman ng RT. Hindi, kalaban si RT. Kalaban si kaya. Ibang chapters nila. Sino laro dito? Wala lang sa ilang months na to? Party ka din? Ilang months na? Wala pa. Dapaw. Dapaw. Hindi, dapaw. Kaklase ka first year. Kaklase ka First year. Ano first year? Parang gusto ko natin eh. Graduate ka na, no? Yung pagka-LRC ko yan, High school. Third year na siya. College. Anong course? Arking. Saan? Years pa. Mag-graduate ka pa. Pinakakontrata na ako kay Monto. Ginawa Arking. Flowers. Flowers. Walang flowers. May kaset ka? Gusto mo mag-over? Wala, walang penga. Ngayon may kaset na. Sa awa dito. Kaya nag-shot nakatama na ito. Ay na, ito pala mga. Mag-over. Hindi sila nila eh. Balik pa ako dun eh. Tapos, mag-overnight kami ni Franz Lo. Okay. Tapos ikaw pala, Monday. Waterport na. Ikaw mo ako po kami.
type.